Yeah, puro taligbago ang huli.
Yan. Ay. Lantap sa lantap. Sarap mamana. Labig, nakainom ay. Ha? Labig ako, nakainom ay. Nahigot tayo. Yeah, puro taligbago ang huli. Yan. Baka alas mga kalahati rin ano. Ay siya, hindi na yung basa, masulo naman. Ah, Yan, hugot mo na, kape. Aray. Yan, sa loob ano? May na lang ilipat. Mahina, malakas. Mahina ang huli. Malakas ang dagat. Buhay na tiga-tibay ng buhay ng talikbago. Gabi na, mamuno yan pag ako. ha? Gabi. Ako yun. Ang higit. Tiboy ng buhay ng palas ano. Wala tayong yelo. Sayang kasi isang bantol lang eh. Ha?